2025 midterm election. The RMN News special coverage. Samantala, Idol, sa atin pa rin pong pagpapatuloy ng balita po sa Bantay Balota, isasagawa po ngayong linggo ang final briefing ng mga guro na magsisilbing machine technicians sa Electoral Board of Canvassers matapos pong paggunita ng Holy Week. Ayon po kay Comelec Dagupan Election Supervisor Attorney Frank Sarmiento, nakalinya na ang mga aktibidad na bahagi ng pinal na paghahanda sa halalan 2025 matapos ang pagsasanay ng mga Board of Electoral Inspectors noong Pebrero hanggang nitong Abril. Tatalakayin po sa final briefing ang deployment ng mga ballot boxes, automated counting machines at ilang pang election paraphernalia. Kabilang din sa isasagawa ang pagtutok sa mga identified places na posibleng pagmula ng vote buying sa lungsod katuwang ng puwersa ng kapulisan. Ngayong April 28, i-deploy ang mga ballot boxes sa lungsod habang inaasahan na sa May 5 dadalhin ang mga counting machines sa mga polling precincts. Inanyayahan naman ng opisyal ang publiko na makiisa sa final testing ng mga automated counting machines sa mga barangay sa darating na May 6. IFM News. IFM News. IFM News.